What's up guys, Mike Mercado here, your one and only plus size Barbie. At ngayon, nagbabalik tayo for another edition ng ating vlog. At ang title ng vlog na to is Getting Ready With Me. Kasi gagawa tayo ng TikTok videos na ipopost ko sa aking TikTok account. I-follow nyo siya, ito siya yung TikTok account ko. I-follow nyo yan guys. At sisiguraduhin natin na mailalabas tayo mga magagandang content. Ayun na nga, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-share mo tong video na to sa mga friends mo para ma-share mo ang good vibes. So, without further ado, let's get into the video. Nag-video na ako kanina ng mga pang-transition, ganun. So, ito siya. Ito na yung aking mga makeup, channeling boom na yan. Yan yung mga brushes natin na nanggigitata, hindi na nalalabahan. Yan na yan. Hairspray, hindi ko na yung magagamit. Tapos, ito yung aking mga foundation, mascara, and everything. Hello, everything. Eyeshadow palette na gagamitin ko. Tsaka yung powder na gagamitin ko. Ito lang. Tapos, thank you pala dito sa in-order ko na makeup bag. Nagagamit ko na siya ngayon by Miss Donna B. Ayan, kay Miss Donna B po siya. Sa mga nagtatanong kung magkano po, 500 pesos na lang po ito. Nag-sale sila sa Shopee. A few inches later. Mag-start na tayo. Lagay muna tayo ng velcro guys, para hindi magulo. So, umpisa natin sa pagkikilay. Paubos na siya guys. Kailangan nang bumili ng bago. Ayan, so, ito pagkikili natin, okay lang kahit di na perfect yan. Kahit medyo may mga dumi-dumi, dungis-dungis siya sa gilid, okay lang. Kasi malilinisan naman natin yan mamaya. Tagal-tagal ko rin bagong yung huling vlog ko nung super tagal. Tapos mag-start na naman yung online classes. Akala ko makakapag-vlog ako ng bonggang-bongga nung bakasyon. Kaso, hindi. So, yun, nakaabot na pala tayo ng 700 subscribers so far. So, mag-subscribe kayo kung di pa kayo nakapag-subscribe para lumago yung pamilya natin. Ito nyo, hindi siya pantay, di ba? Pantay natin yan, ma'am. Tapos tayo sa kilay, mag-concealer na tayo ng ating kilay. Gagamitin ko ng Super Stay na foundation. Hindi siya concealer. Foundation siya, guys. Ayan. Yan. Gamit tayo ng flat precision brush. Linisin natin ang kilay. So, ngayon i-blend na natin yan. Yan, yung mata munang tatapusin natin. Tapos mag-eyeshadow na tayo. Ay, yung buong face na mamaya. Ating mag-edit para maganda yung kalabasan. So, mag-powder na tayo. Ang gamit ko yung Nichido, in the shade Creamy Glow. Kasi pumuti ako. Pero pag umitim ako, natural yung ginagamit ko. Yan, mukha na tayong pulburo. Ngayon, i-blend out natin. Gamit tayo ng eyeshadow brush, applicator. Yan, gamit na siya. Wapax. Para sa mga hooded eye itong eyeshadow na to guys, lagay tayo dito, tapos dito. Ang gagawin natin look ngayon is yung maldita look. Kasi magre-red akong damit mamaya. Yung powerful na red. Tapos, gangster look, parang ganun. Mga ganung vibe. Hindi naman siya yung super duper gothic na para sabihin na gothic siya.
Pero, ayun na nga. Kapudpud na yung mata natin. Charots. So, hindi ba tayo magka-contact lens ngayon kasi wala tayong contact lens, guys. Yan, pati dito sa inner corner lagyan natin. Ipantay natin siya. Ayan. So, next naman, lagay tayo ng darker shade niya. Kunin natin dito. Dark shade niya, ang gagamitin ay ito. Ito. Dito, dun din lang natin lalagay. Sa inner corner at sa outer corner. Okay, mag-alala kung medyo may mga harsh line kasi biblend natin yan mamaya. Tapos, kuha kayo ng blending brush. Ito yung blending brush ko. Tapos, kuha tayo ng lighter shade, yung color orange na yung napudpud na. Tapos, i-blend natin yung sa outer corner. Circular motion siya, guys. Next naman, kuha tayo ng flat brush. Tapos, maglagay tayo ng shimmer dito sa gitna. Napapatungan ulit natin ng glitter glue mamaya. Ito lang. Ayan. So, ganyan. Tapos, lagyan natin ng glitter glue. I would like to use the shimmer, the silver one pala. Ito siya. Maliit lang. Ayan, okay na yung pagkaka-blend. Next naman, bago tayo mag-eyeliner, tapusin natin yung eyeshadow sa baba. So, kunin natin yung medyo dark ones. At yung dalawang kulay na paubos na. Tapos, diretso agad tayo sa black. Yan, so mag-eyeliner na tayo, guys. Gel siya. Yan, dark na tayo. Kulang na lang ng false eye. Lagyan natin ng, iset natin yung eyeliner natin ng black eyeshadow. Para hindi siya kumalat-kalat. Naset na natin siya. Ngayon, mag-foundation na tayo. Natamad ako mag-blend. Yun na yan. Mag-contour gamit ang pangkilay. Ayan, pangkilay yung ginagamit ng pang-contour. Ayan, so magpipilik mata na tayo, guys. And I'll be right back.
A few inches later. Ayan, so ito na yung final natin ngayon, final output natin. Sana nagustuhan nyo itong video or getting ready with me na edition ng ating vlog. So wala akong may vlog, ito na lang muna, pasensya na kayo guys. Kung may mga comment kayo about sa mga content na gusto nyo ipagawa sa akin, please do comment it below. At sana ay ayun na nga, masikaso natin yung YouTube channel natin kasi pasok na naman at online class. So medyo mahihirapan, pero laban lang. Ayan. Okay, bigyan natin kayo ng onting montage. Yun na nga guys, sana na-enjoy itong video na to at hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Yun na lang yun. Always remember guys, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Michaelicious. Bye guys!